na rin pala yung SD card ko, kaya nagpalit ulit ako. Nakahaba tuloy ng ano ko pagitan. Ibukon tapos ngayon ito na halos nasa ano na kami, bigas. So
Ah, tawag dito. gasolina.
Ako ano? 650 na ako. Ako 171 tapos 171 tapos 117. Dalawa pa lang? Kasi to 200. 200 ka dyan? Ba, malakas yata ka ngayon. Ha? Malakas ka yata ngayon. Bakit? Malaki na yun. Malaki lang yung matang 171 dun sa ano eh, pangalawa eh. Yung una 117 lang. 117. Ay, 128. 200. Daga, ilang oras na lang? Ha? Ilang oras na lang? 3 hours pa eh. Ay, makaihi muna. Ihi muna ako. Para ano? Ha?
gabi. Ang oras ay 8:26. Ano oras? Labo ng mata ko. Ano oras? 8:26. 8:27. Ano ko sa ano? Rupit na akin. 8:27. Nasa bulan na kami. Konting remote na lang sa bahay na kami. Sana walang ulan dun sa taas. Masayaya ko. Tara. Konting remote na lang.
Walang padlock oh. Walang padlock. Alright. Walang padlock. Ito yung school namin. Malapit na kami. Morning. Dito na kami sa bahay. Papakita ko ang itsura ng motor. So, tignan nyo.